man na init. Hindi dali, di siya kadalain. Ano tadahin man? Di mo man pig-on. Yo! Man si mama. Yo! Di ko nga na isa na nagagitok. So, huwag inito na. Kaso pag ungani, sabi ko initon. Tapig init ito para dahil mapanos kasubag. Oh. Kasubag umainit ini. Sabi ko initon otro. Baman. Pwede man andyan mag-init. Wala na, wala na. Inda.
Lapa na. Ambe. Ha? Sila. Hari na si papa mo din nagbakay.
Hmm. Subo na. Wala. Lamitan mo. Natural ang gasubok. Ang sugatas. Lamitan mo nga niya. Hindi na. Nuan. Hamag na. Ilan dito mo yan? Kakinusog. Hindi sungkam sa akin. Kahibi man ang akit na ni Laki. Donalyn. Oo. Sabihan niya. Castillo. Kulit. Pero hindi ako tugtog. Biasa nyo ba kaya ulo ka na? Day pa. Day pa. Busunaan. Wala ni. Uy, sum talagang tayo ng pineapple. Ang sapot kung ano nang mag-ano. Itong Ano one na. Pagdala ko, hindi man sa palawig, dahil pila. Ubos diretso. Di man ka pwede libo ba? Kadakoy pati ninda. Ayaw ngayon na buwi. Sa yung ano, tigsalalo sa nang kalaunan. Sa yung tawo. Yun lang. Kami, medyo pumay. Ganyan. Ganun tipo. Dito lang. Kanina to kayo. Nangatok. Nung talaga. Sabi ang tanga. Yo. Nung nata. Nung nata. Marisol. Dito na nga ako. Tit nga ni. Pag nanganaan, kalain. Ay, yun na. Muna tayo problem.
Binasa. May daw. Sabihin nando. Yung taklasan niya, mabakain mo yung tubig. Ha? Mabakain ako natin ng tubig. Mm. Nagbuhan ka sa banggit. Nagsalot siya. Ah, Buwan nang ilig sa grade po rinda. gailig na. Nagkapuno ba ngayon at inuman mo yun? Inuman lang. O, Diyos nilagay, no? Oo. Pag Mantika, itong isog mo, mantika, kalabanga. kalabanga, kalabanga. Kalabanga. Bilang kabala nga. 23,000. Daig. May daw. Pag ganun gandi, mantika. Ha? Tapos na sa panggi. Tapos niya. Pila na? Bilang niya. 5. Ini. 5. Yun ang uli. Bilang mo ako ako. Samag ka. Kaya, ini. Masih yun. Ating buwan mo, papakay mo. Ay, baka ko panduman sa ano? Kapilang pa ba kayo? Ha? Kapit. Ito din ka ba kayo sa mo? Hindi pa. Nay. Puro sa nasin. So, bawang nga ni. Dapat 8 ito. Kaya, pabakay mo 7. Pag ako 8. Dahil tubo. Pag 7, sakto sana. Dahil tubo. So, primero yung 7. Halas kung bakay. Mahal na. Ano muna. Ito dahil mo. Wow, no. Sa laday nga niyan, gwapang dahil ko ang niyan. Magno. Magro. Nice to meet you all. Ano ni? Iyo, Tubig daw yan. maulan. Nga, Thank hindi you. pa rin nga ulan. Sabi ini. Ice cream. Ito lang pa. Hindi pagka-agawin. Ikaw na. Ano to? Bukan Hapon. sibuyas. Bukan sibuyas ito ang mabawa. Ay, so. Ako ini. Ngunit kasi ako. At yan. Bukan nanti kayo. Una ko dyan ilan na dyan ka. Ayun. Ay, nasuto ni Dok Uy. Yan. Pero, ay,
Ano mas sinapig bakal kayo ito? Mantika. Sugo. Dasugo. Bawang sibuyas. Gusin lang. Kada ko lang ano. Baka duman kila ano peres sa yung kahon. Para sa yung ano. Ito, sako. Kila Perez ito nagbakay. Tayo masanang pabakay dyan ah. Kaya, ito siya. Biskuit na kayo. Ilagay ko kayo ng biskuit. May taga-bakay na. Kainot din man baga niya taga-bakay. Pero may baga si Franklin. Gamotor mapunta duman. Di na biya gamit sa electric ninda. Tapos, Hindi ba ganyan ko na hindi. Ay, gusto yung aki. Ganito. Yeah. Magibusin nini ng suman. Nabili ko dyan yung ano. Yung bayan. Nauyag ng bagyo. Ano nini. Fatima. Kinukuha. Wala ba? Di ako so Ang ka. Di ako so bahog. May baka. Hindi tao. Alsom. Kanina yung bata. Ay, malis kang bay. Ikaw magtuwang duman akong uyan. Kaya last month ka ba? Suman siguro o barisungsung. Suman. Barisungsung. Day batid si nini. Suman. Batid siyang suman. May mali ako. Ano? Ate ma. Hinda. Tapos na baga sa hinda. Sa hindang toyo. Ano yun? Ah! Alsom. Silang pa. Kaya pa chikarlito din na pinakabiyahe. Muka. Katuwang. Karlito. Nagaw. Di man na ako na Sabado. Kaya nga niya. Depende kung doon pupuntahan. Biyernes nga ni kabangang ay daw sa nang ano ninda. Trabaho. Kaya kaya kung nung ako ako kablano ko sa iba. Ang lagi ako sa nakasinit. Ano ko yung iba? Agad ako manood. Tapos ang mesa. Yan, kaya mag-uwi na IC. Siguro.
Kaya na po taklapi. Ha? Kaya na po taklapi. Pwede makabanaban. Ako ang anak. Tayong itatanom. Pabari ka lang yun. Ano, social media sa bilo. Bako man to sa'yo. Kaya nga ganda kadili. Kani man naman ni nilagay tam sa inyo na maripot na yun. Ay, som. Bukan na. Yun na, dito pa lang ka. Ay, buhay pa. Damay. Naglalamaga, baga. Ay, ayun. Pwede na po yung nakaon. Subo siya na. Makpa ito. Kabanga. Hindi. Paman? Palsum na yun. So, pineapple ini. Yung bagyo. Ya. Ngayon matulong sila Julie. Natsaga. May trabaho yan. Ngayon siguro so, building. Kami dito sa ako, ano ang ganita. Tapos na ang trabaho. Sabi mo yan, pili na na. Sabi mo yan, libol sabi mo yan. Yan, masayap yan yun. Sila baba di. Bagong sobra. Ha? Bagong sobra.
Di ba mabalik yung feeling niya kanina? Siko niya gusto ayaw ka. Ayaw ka. Ayaw ka tapos na ayaw ka. Ano man siya ito? Sila. May silam. Ano, ga-live siya, ga-live. It's so wild. Ay, wapang tubig. Gaano naman si Sigan? Hoy. Mali mo. Live na kayo. Maganda. I-like, i-comment nyo na si Mami Janet. Okay? Okay da. Sabag mo. Ito mo ko niya. Namakay Diyan sapatos. nag-aulan na. Namakay sapatos. Sabi ko siya namakay ka. Sinadak si mama niya. So, lunad.